What's up mga bossing? And for today's video mga bossing, no, papasilip ko lang to sa inyo yung mga ganap namin sa dance class session. So ayun, late kami nakarating dito sa Hopes Dome mga bossing. Pero nandito sila sa tapat ng Hopes Dome kasi nag-brown out dun sa una naming ginawa ng session mga bossing, no. Kaya dito lang sila pumesto sa may fire station mga bossing. So yun, napaka-awkward kasi late kami dumating. Oo, ga-expect dagan man ay. So yun, maraming salamat nga pala kay Miss Jazz Estenzo mga bossing, no. Siya yung nag-share ng knowledge namin tungkol sa dancehall mga bossing. So yan, hats off sa kanya. And maraming salamat. So yun, ito mga bossing, panoorin nyo lang itong mga kaganapan namin. Di tulad nung una na medyo konti lang kami. Pero ngayon, napakarami talaga. Pwede na ata to pang mega crew division eh. So yun, nandito din ang legendary sa festival. Kaya na sino na naman naglagay ng battery neto? Kaya gumalaw ulit. Okay, wait, TikTok ni Kuya Wawri ka Brazilian. Ana guys ay. Ana. Sauran man yung battery. Hey. You are going to face one another. Whenever I say you walk to the meaning you are going to walk with it. Because that song was created because of Ano boy? Ano video yung video boy? Ano boy? Ano boy? Ano boy? Gusto yung mga tuhod niyo dyan. Kaya pa? Celebrate. Three, two, and one. Sinawa ka ni. So yung mga bossing, hanggang dito lang tong mini vlog natin. And see you in my next vlog. Peace out! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Mga boss, thank you for watching.